Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Idel. Taong 1974, Lukban, Quezon. Hindi naging madali ang kabataan ni Idel. Sa kanyang buhay, marami siyang kinaharap na pagsubok na kalaunay nagtulak sa kanya para maging isang antingero. Nung namatay ang kanyang ama't ina, hindi na niya tinantana ng paghahanap sa nilalang na pumaslang sa mga ito. Nakita niya mismo yon ng sarili niyang mga mata, kaya hanggang sa pagtanda niya, hindi niya nakalimutan ang tungkol dito. Dahil sa parehong albularyo ang kanyang mga magulang, alam niyang ang nilalang na yon ay nasa panig ng kaliwa. Malayo ito sa lahi ng mga aswang, gawa ng meron itong kakaibang abilidad na hindi nagagawa ng iba. Ang nilalang na yon pinuno, hindi pumapatay ng tao para makakain. Sa halip pumapas lang ito para may bagong mapagtataguan ang kanyang katawan. Sinasabing nag-iisa lang ang nilalang na yon sa mundo at nataong napadpad yun sa kanilang lugar noon sa Lukban. Sa kanyang paghahanap, marami siyang nakilalang matanda na nakakaalam din ng tungkol sa nilalang. Bawat isa sa kanila, may kanya-kanyang paniniwala ukol dito. Yung ilan, sinasabing demonyo ang nilalang na yan, habang ang iba naman, naniniwalang dati itong isang tao na nagbuwis ng buhay dahil sa ritual na kanyang ginawa. Sa sobrang dami ng agam-agam, hindi na niya malaman pa kung alin sa mga ito ang paniniwalaan. Kalaunan, pinili na lamang niyang sundin ang kanyang kutob ukol sa nilalang na yon. Nga pala, hindi siya naglakbay para hanapin to. Bagkus hinintay niya yung bumalik sa kanila. Sa loob ng ilang dekada, nagsanay si Idel sa ilalim ng mga antingerong malapit ding kaibigan ng yumao niyang ama. Bawat isa sa mga ito, nagbahagi ng kani-kanilang mga karunungan para gumawa ng isang mandirigma na tatapat sa nilalang. Lahat ng tumulong, alam niyang may malalim na galit sa nilalang na yon, kaya nasisiguro niyang hindi siya lolokohin at tatraydorin ng mga ito. Pagtungtong niya sa edad na 39 anyos, nagtapos siya sa pagsasanay. Bagaman bilang ang pamana o lipat karga na sinasabi, naniniwala siyang malakas ang mga tangan niyang yun. Kabilang sa mga nakuha niya sa pagtatapos ay ang salakot na may baong mutya ng kawayan, kamisetang may kabal at proteksyon, at ang mga limbag sa katawan na sumisimbolo ng kalasag at kaligtasan. Pero alam niyo, sa lahat ng yon, isa lang ang nakapukaw sa kanyang atensyon. At yun ay walang iba, kundi ang armas na ibinigay ng maestro niya. Malayo ito sa mga tipikal na sandata, dahil ang talim nito gawa sa itim na kristal. Dinisenyo ito mismo pampuksa sa nilalang, dahil naniniwala ang maestro niyang Panday, hindi nasusugatan ng mga armas na gawa ng tao ang nilalang na nais nilang patayin. Mas mainam din ang ganoong armas, gawa ng hanggat hindi ito nagagamit, mananatili ang talim nito. Upang mas mapalakas din ang bisa nito, binaunan nila yon ng buhay na mutya ng pangil ng ulupong. Makakatulong umano ang ganoong mutya para makapagbigay ng mas matinding pinsala at masigurong hindi na makakatakas pa ang nilalang na makakaharap niya. Dahil sa lakas at panganib na dulot ng sandata, maging si Idel na nagtatangan, labis ang pag-iingat dito. Alam niya kasing hindi siya ang kinikilala na Panginoon ng mutya, kaya sa sandaling masugatan siya ng talim, para na rin siyang nagpakamatay. Hanggat wala rin siyang ginagawa, isinasantabi niya ang sandatang yon. Sa pagsapit ng taong 1974, muli nilang natunugan ang nilalang na 3 dekada na niyang hindi nakikita.
Dala ng mga usap-usapang narinig nila, agad naman silang naghanda ng palihim. Ayon kay Idel, na sa panahong yon, nasa 5 maestro na lamang ang nasa tabi niya. Yung 4 kasi, namatay ng mas maaga. Ikinalulungkot man ang kanilang panig, pinili nilang pagpahingahin ng mga taong yon. Nawalan man sila ng mahalagang kasama, di yun sapat para panghinaan sila. Upang magkaroon kayo ng konting detalye ukol sa nilalang, hayaan niyong ibahagi ko sa inyo ang iilan sa kanyang mga katangian. Sa totoo nitong anyo, literal na wala itong balat. Purong kalamnan lang ito at halos lumampasyon sa 6 na talampakan ng taas. May mahaba yung mga binti at kahit wala itong kasarian, masasabi mong isa yung babae buhat sa kanyang mukha at haba ng buhok. Meron din itong matatalas na kuko. Tapos ang bunganga nito, may 6 na hilera ng panga. Bawat panga, may kanya-kanyang mga ngipin, kaya kapag yon ay umatungal, para itong isang demonyong nakawala sa impyerno. Hindi lang yon, lumuluwari ng mga mata nito at may kakayahan itong tumagos sa mga pader. Hindi rin ito saklaw ng sumpa ng tahanan, kaya walang proteksyon ng mga pamilyang naninirahan sa isang pamamahay. Ayon pa kay Idel na, base sa pag-aaral nila, taon-taon lumilipat ng katawan ng nilalang. Gayunpaman, nakadepende ang lahat ng ito kung tipo ba nito ang katawan na kanyang pinasukan o hindi. Isa rin sa mga bagay na ipinagtataka nila ay ang kawalan nito ng kakayahang lumayo sa kanilang lugar. Dagdag pa niya na, maliban sa katangian nito, nakakapangilabot din ang proseso ng paglipat nito sa biktima. Maging siya nga na nakakita yon ng harapan, halos hindi pa rin makapaniwala. Ayon sa kanya, matapos nitong talunin ng biktima, bubulungan nito ng nilalang ng isang malakas na tigalpo. Tigalpong kahit anong karga o gawin nito, wala na itong kakayahan para makawala pa. Sa sandali ring tuluyan na itong manghina, dahan-dahan itong ilalapat ang kanyang mga kamay sa loob ng bunganga, kasabay ng paghawi dito ng bahagya. Uulit-ulitin ng nilalang ang ganoong proseso hanggang sa kalaunay lumaki na yon ng husto. Pagtatapat pa ni Idel na, nung nakita niya noon ang bunganga ng tatay niya, halos kasing laki ito ng butas ng isang malaking sako. Animoy kapag tinitigan mo ito, hindi na yon isang tao, kundi sisidlan mismo ng kung ano. Unang ipinasok doon ng nilalang ang 2 nitong paa, tapos gamit ang 2 nitong kamay, unti-unti niya yung iniangat hanggang sa makapasok na siya roon ng tuluyan. Matapos nun, muling bumalik sa normalang estado ng kanyang ama, ngunit sa mga sandaling yon, ramdam niyang hindi na yon ng tatay niya. Marami ang nagbago sa mga naging kilos nito, kaya kahit siya, medyo nag-aalangan na ring lumapit. Kalaunan, nang mapansin ng nilalang na wala namang banta sa kanya at sa mga kapatid niya, dito na nito dinarag ang nanay nilang umiiyak. Nang makalabas na ito sa pinto ng bahay, nagkaroon ng malakas na simoy ng hangin kasabay ng mabilis nitong paglaho. Sinubukan pa itong sundan ni Idel noon pero wala na siyang nakitang bakas ng mga ito. Matapos ang mga pangyayari, yun na rin ang huling pagkakataon na nakita niya ang mga magulang nila. Dala ng kahirapan, inampo ng kanyang mga tiyahin ang mga kapatid niya hanggang sa siya na lamang ang naiwan sa bahay nila. Ilang buwan din siyang nalugmok sa pagdadalamhati at lungkot hanggang sa kalaunay may nakita siyang pag-asa sa mga albularyo at antingerong nakausap niya. Labis-labis ang kanyang pasasalamat na nakilala niya ang mga ito. Dahil kung nagkataong hindi, marahil ay matagal na rin niyang tinapos ang kanyang buhay. Ang mga ganong kaisipan ni Idel ang mas nagbigay sa kanya ng kaliwanagan ukol sa tadhanang naisip niyang para sa kanya. Naniniwala siya
na sa mga oras na yon, nakalaan na ang kanyang buhay para sa gawain yon. Nakahanda na rin siyang mamatay anumang oras kung yon ang pagnanais ng nasa itaas. Dumaan pa ang ilang araw, mas naramdaman na nila ang presensya ng nilalang. Gabi-gabi kahit nasa karatig baryo ito, ramdam nila ang nag-uumapaw nitong presensya. Ang ganoong pangyayari ay nag-udyok sa kanila para bumuo ng pangkat na maghahanap at tutuntun sa nilalang. Pinamumunuan niyo ni Idel, kasama ang 4 na bagong disipulo ng kanyang mga guro. Para masigurong hindi sila malalagay sa alanganin, 2 buong araw silang naghanda. Pagtungtong ng gabi ng 2nd araw, dito na sila nagsimulang umusad. Bitbit ang kanilang mga kagamitan, matapang nilang tinahak ang daan patungo sa karatig baryo. Bago rin sila makaalis sa lugar ng kanilang maestro, binigyan sila nito ng inusalang papel na ayon sa mga ito, yon ang magsisilbi nilang pantuntun sa nilalang. Alam niyo, pinuno, nung inusala ng matandang albularyo ang papel na yon, nagsimula na itong kumilos ng mag-isa. Ayon sa kanya, parang may kung anong tali ang papel na humihila rito patungo sa direksyon na kanilang tinatahak. Hindi man sigurado kung uubra ba ang ganoong taktika, nagdesisyon ng grupo ni Idel na paniwalaan ang maestro nila. Makalipas pa ang ilang oras na paglalakad, tuluyan na nga nilang narating ang karatig baryo. Tahimik at wala ng katao-tao sa lugar na yon dahil masyado na noong malalim ang gabi. Tanging mga sulo na lang din nila sa labas ang kanilang mga nasisipat hanggang sa kalaunay narating na nila ang isang bahay na itinuturo nung papel. Pagharap naman nila sa entradang pinto nito, may nasipat silang anino mula sa loob na naglalakad ng marahan. Maya-maya pa, may mga narinig silang tinig na nagsisibulungan hanggang sa may narinig silang biglang umungol. Dahil sa liwanag ng sulo, kitang-kita nila mula sa mga anino ang paglabas ng nilalang sa katawang pinamumugaran nito. Pagharap naman ito sa biktima, nasipat nila itong pinapasok na ang 2 kamay sa bunganga, kaya bago pa man yun magtagumpay, hindi na sila nagdalawang isip na makialam. Walang sabi-sabi, agad naman nilang tinadyakan ang pintuan ng bahay at pagkabukas nito, tumambad sa kanila ang nilalang na nasa totoo nitong anyo. Halos lumabas na yon sa bubong ng bahay dahil sa sobrang tangkad nito. Hindi naglaon, bigla namang yumuko at humarap sa kanila ang nilalang, kasabay ng pag-atungal nito ng napakalakas. Sa sobrang pagkasindak ng kanyang kasama, hindi na nila namalayang napatras na pala sila ng ilang metro. Pagbalot naman ng takot sa kanilang mga katawan, agad namang lumapit sa kanya ang isa sa mga ito para magsenyas sa kanya na umatras na. Nang marinig naman yun ni Idel, galit na galit naman siyang tumitig dito habang ipinapakita ang kanyang pagmamalabis na paslangin ang nilalang na pumatay sa kanyang mga magulang. Sabi ko sa iyo kahapon pa, kung hindi buong loob mo, mas mainam na magpaiwan ka. Ipinapahamak mo lang ang grupo dahil sa makasarili mong pasya. Pagkasambit naman noon ng mga katagang yon, bigla namang sumugod sa kanila ang nilalang. Dahil dito, pansamantala silang nagkahiwa-hiwalay para iligtas ang kanilang mga sarili. Pagdistansya naman ni Idel ng bahagya, nasipat niya ang kanyang mga kasama na mabilis na tinatahak ang kakahuyan. Dahil dito, siya na lamang ang naiwan sa harapan ng bahay para kaharapin ang nilalang. Pinaghalong galit at pagtataksilang kanyang naramdaman noon, buhat sa naging akto ng kanyang mga kasama. Hindi niya sukat akalain na sa dami ng pagsasanay na pinagdaanan nila, ganoon na lamang sila kung masindak ng kanilang mga kalaban. Dumaan pa ang ilang minuto, unti-unti na rin niyang napansin ang pagbaling sa kanya ng nilalang ng atensyon nito. Pagkatitigan naman nilang dalawa,
Inakala talaga niyang susugurin na siya nito ng walang patid. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, bigla itong ngumisi na parabang sa tao ang wisyo nito. Kalaunan nagsimula na ring magwika ang mga nilalang gamit ang iba't ibang boses at katauhan. Maya-maya pa, nang mahanap na nito ang memorya ng kanyang ina, sa isang iglap, nagawa nitong baguhin ang kanyang anyo. Pagsilay naman ni Idel na katauhan na ng kanyang ina ang gamit nito, nagdulot naman yun sa kanya ng matinding lungkot at panlulumo. Ultimong boses ng nanay niya noon, gayang-gaya ng nilalang na yon. May mga memorya rin yung ibinabahagi na may kaugnayan sa kanilang nakaraan. Dahil sa ganoong pangyayari, nagdulot naman yun sa kanya ng matinding palaisipan at pagkabahala. Hindi niya sukat akalain na ang nilalang na yon kaya palang gumaya sa anyo ng mga naging biktima nito. Nang hindi na niya maatim ang kanyang mga nakikita, hindi na siya nagdalawang isip na unahan ng nilalang. Paglapit niya rito, walang patid niyang inundayan yon ng saksak sa katawan, ngunit sa hindi malamang dahilan, parang kusa nitong iniiwasan ng katawan ng nilalang. Sa maniwala kayo o hindi, gustong-gusto itong tapusin ni Idel. Pero kapag nakikita niya ang mukha ng nanay niya, parang may kung anong bagay na sumasalansang sa kanyang kagustuhan. Nang mapansin naman ng nilalang ang naging epekto nito sa kanyang anyong ginamit, dito na ito nagsimulang magwika na parabang nagmamakaawa. Anak ko, sumama ka na sa amin ng iyong ama. Mas mapapabuti ang kalagayan mo rito. Lahat ng pangarap mo ibibigay sa iyo. Mabubuhay ka sa mundo, kung saan lahat ng bagay aayon sa iyong kagustuhan. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, di naman niya maiwasang magdalawang isip. Bagaman tulala siyang nakatitig sa nilalang, may kung anong parte ng kanyang kalooban ang nagsasabing sumunod. Dahil dito, hindi na namalayan pa ni Idel na nahulog na pala siya sa salamangka nito. Nadatnan niya na lang noon ang kanyang sarili, nasa harapan na ng nilalang habang nakaluhod. Unti-unti na rin niyang napansin ang sapilitan nitong pagbuka ng kanyang bibig. Mabuti na lang dumating ang mga disipulo ng kanyang maestro para bigyan siya ng tulong. Idel! Yumuko ka! Pagkarinig naman niya ng sigaw nito, agad naman niya yung ginawa, dahilan para tamaan ng sibat sa dibdib ang kanilang kalaban. Sa sobrang lakas ng pagkakabato ng sibat, tumagos ito sa likod. Ngunit sa halip na mamatay ang nilalang na yon, nakita nilang merong hiwalay na katawan ang lumabas mula sa sistema nito. Matapos nun nang hina ito bigla, kaya imbis na harapin nila ito para pagtulungan, pinili nilang unahin ang kaligtasan ni Idel. Paghila naman ito sa kanya papalayo, mabilis nilang tinahak ang daan patungong kakahuyan. Nang mawala na sa kanilang paningin ang nilalang, tanging atungal na lang nito ang kanilang narinig. Nakakatakot man yun kung pakinggan, pinagsumikapan nilang wag na itong pagtuunan pa ng pansin. Sa sobrang layo ng tinagusan noon ng kanilang grupo, inabot sila ng ilang oras bago makabalik sa baryo. Habang binabagtas nila ang daan, pinag-usapan naman nila ang naturang nilalang. Halos manlumo din noon si Idel dahil pakiramdam niya walang saysay ang 3 dekada niyang pagsasanay. Nang mapagtanto naman yon ng kanyang kasama, pilit naman yung humanap ng rason para hindi siya makapag-isip ng ganon. Ani ng mga ito, baka nabigla lang siya sa kanyang mga nakita. Inamin din ng iilan sa kanila ang kagustuhan nila noong tumakas, pero nung naisip siya nito, di nila maiwasang siya ay balikan para tulungan. Dagdag pa nung kumaladkad sa kanya papalayo, hindi pa sila handang kaharapin ng nilalang na yon. Masyado kasi talagang malakas. Dahil sa mga sinabi nito, kahit papaano bumalik ang tiwala niya sa kanyang sarili.
Imbis di na pagtuunan pa ng atensyon ng kanilang kabiguan, pinili na muna nilang kausapin ang kanilang mga guro. Sa pagsapit ng sumunod na araw, ramdam niya ang pagkasindak ng bawat isa sa kanila. Nung malaman kasi ng mga albularyo at antingero ang mga nangyari, maging ang mga ito ay walang makitang kasagutan kung papaano ito na isakatuparan ng nilalang. Lahat kasi sila noon paniwalang-paniwala talaga na ang nilalang na yon ay may hahalin tulad sa isang mabangis na hayop. Subalit sa kabilang banda, nagkamali pala sila ng hinala ukol dito. Ayon pa sa kanyang maestro, na kung totoo nga ang kanyang sinabi, nanganganib silang lahat. Sa sandali kasing napagtagpi-tagpi ng nilalang ang mga kaganapan, mataas ang posibilidad na maituro nito ang kanilang lugar. Hindi yun magiging maganda, lalo pat kulang na sila sa lakas pagdating sa opensa at depensa. Aminado rin silang mababa pa ang kanilang kaalaman sa pamamaraan ng pagsalakay ng nilalang. Dahil sa sinabi ng mga ito, di naman nila maiwasang ihanda ang kanilang mga sarili. Para naman masiguro ang kaligtasan ng bawat isa, inuna nila ang pagpapalakas ng kanilang mga depensa sa hangganan ng mga lupain. May mga nagbabantay na rin noong mga disipulo habang abala ang iilan sa kanila sa paghahanda ng mga pangontra at panlaban sa mga ito. Kinahapunan, pagtungtong naman ng 5:00, malimit na ang paglilibot ng mga antingero na kinikilala rin ng maestro niya bilang disipulo at kapatid nila. Bawat isa sa mga antingerong yon, nakakabisita lamang ng kanilang lugar tuwing may mga pagtawag mula sa mga matatanda. Sa kabuuan, nasa 14 na antingero ang duminig sa kanilang pakiusap. Ikinatuwa naman yun ni Idel, lalo pat kahit matagal na panahon na silang hindi nagkikita-kita, hindi pa rin nawawala sa mga ito ang pagiging magkadugo ng bawat isa sa kanila. Sa paglalim naman ng gabi, nang maihanda na nila ang lahat ng gamit, agad naman silang lumabas ng kanilang mga kubo para magmasid. Pagsilay naman nila sa labas ng bahay, unang sumalubong sa kanila ay ang katahimikan ng gabi. Sa sobrang tahimik, akalain mong walang nagbabadyang panganib. Ang kaso lang, nang sumapit na ang 10:00, dito na nagbago ang lahat. Nagsimula yon nang may marinig silang alulong ng aso na sinabayan naman ng pagsimoy ng malakas na hangin na may kasamang napakabigat na presensya. Dahil dito, naging madalas na ang pagbigay ng ulat ng mga mensahero nila hanggang sa may natanggap na silang balita ukol sa kinaroroonan ng nilalang. Ayon sa ulat na natanggap, nakita nila sa sentro ng baryo ang nilalang na kanilang hinahanap. Wala yung dinadaan ng bahay at sa estado parang nakatuon lang ang wisyo nito sa mga taong minsan itong nakaharap. Napansin din ng mga tagapagmasid nila ang pagkakaroon nito ng matulis na bagay sa may bandang likod. Ginagamitan ito ng sabulag ng nilalang upang hindi ito mapansin ng mga tao na kasalukuyan itong nadaraanan. Dagdag pa ng mensaherong nakakita, dala-dala nito ang wangis ng babae na wala silang ideya kung sino. Nang marinig naman nila Idel ang lahat ng yan, agad naman nilang inihanda ang kanilang mga pangkat. Ayon sa kanya, na sa mga sandaling yan, para silang mga rebeldeng naghahanda sa nalalapit na digmaan. Bagaman malapit sa baryo ang kanilang tahanan, di naman sila gaanong nag-aalala para sa mga taong madadamay dahil sa milya-milya naman ang distansya ng mga ito. Kinakabahan man, sadyang malalim ang kanilang pananampalataya sa bawat isa. Kalahating oras pa ang lumipas. Sabay-sabay nang nagsialulong ang mga aso, dahilan para pag-igihan nila ang kanilang pagmamasid sa paligid. Pagsilay naman ni Idel sa malawak na tubuhan, dito niya napansin ang mabilis na paghawi ng mga dahon ng pananim.
Nakarinig din siya ng malakas na pag-angil mula sa lugar na yon, kaya agad naman niyang tinawag ang kanyang mga kasama para may makatulong siya kung sakaling doon nga dumaan ang nilalang na hinihintay nila. Kaso lang pinuno, matapos niyang tawagin ang kanyang mga kapatid, bigla niyang nasilayan ng paglundag ng isang babae na may malapad na mga pakpak. Buong lakas yung bumulusok papalapit sa kanya, at nung magpang-abot na sila, nagawa nitong mapunit ang kanyang depensa, dahilan para masira ang kanyang kamiseta kasabay ng pagkakaroon niya ng malaking hiwa sa may bandang braso. Sa sobrang bilis ng mga pangyayari, hindi niya nagawa pang mahugot ang kanyang armas. Paglapag naman ng nilalang sa loob ng bakuran ng kanilang tahanan, doon na nagsimula ang paglalaban. Walang takot itong pinagtulungan ng kanyang mga kapatid hanggang sa marami na ang nalagas sa mga ito. Kalaunan, maging ang mga matatandang albularyong maestro niya na kaya na ring talunin ng nilalang na yon. Maya-maya pa, nang mapansin naman ni Idel na medyo dehado na sila, pasimple siyang nagpagulong patungo sa looban ng tubuhan. Hinang-hinaman, pilit niyang iniusad ang kanyang sarili nang hindi lumilingon sa kanyang kalaban. Sa mga sandali ring yan, napagtanto niyang tuluyan na nga sila nitong natalo. Mahirap man itong tanggapin pero kinakailangan talaga niyang harapin ang realidad. Nawalan man ng pag-asa buhat sa matinding pagkatalo, hindi naman nagbago ang pagmamalabis ng kanyang puso na talunin ito. Hindi man alam kung saan magsisimula, nagdesisyon siyang muling maghanap ng kasagutan. Sa mga unang linggo ng pagkamatay ng kanyang mga kasama, ginugol niya ang kanyang oras sa pagtatago at pagpapagaling. Hanggat maaari, iniwasan din niyang magsuot ng kahit na anong karga sa katawan sa takot na baka yon ang maging daan upang matuntun siya ng nilalang. Ayon pa kay Idel, na nabuhay siya noon sa hingi sa mga taong kanyang nalalapitan. Ang akala nga ng mga ito, isa siyang baliw na napadpad na lamang kung saan-saan. Dagdag pa niya na, yon ang pinakamahirap na estado ng buhay niya dahil pakiramdam niya naliligaw na siya. Yung tipong gusto niya noong may makausap pero sino naman ang kakausapin niya? Gayunpaman sa kabila nito, pinili niyang magpakatatag. Hanggang sa kahuli-hulihan, hindi niya isinuko ang kanyang paghihigante at pagnanais ng magkaroon ng magandang kinabukasan sa hinaharap. Dumaan ang maraming buwan. Bawat baryong kanyang napupuntahan, nakikita niya ang nilalang na yon. Araw-araw pa iba-iba ito ng anyo, taliwas sa kanilang mga nalalaman ukol dito. Napakagaling din itong manghikayat, sa puntong kaya nitong utusan ng mga ito na makipaglaban para sa kanya. Habang pinagmamasdan niya ito, palihim naman siyang naghahanap ng mga albularyo. Ang gusto niya noong makilala, mga manggagamot na nagtatangan ng malalalim na lihim na karunungan ng kanan. Sa kakatanong at kakatanong din ni Idel noon, may nakapagturo sa kanyang mamumundok sa isang tagong lugar na pinagtitirhan umano ng isang bantog na albularyo. Nung una medyo nag-aalangan pa siya, pero base sa salaysay nito, nakumbinsi siyang makapangyarihan nga ang taong yon. Ayon sa mamumundok, nagngangalang Garam ang taong yon. Matagal na ito sa lugar at kahit yung lolo nitong matagal nang pumanaw, kilala ang taong yon. Bukod sa dalubhasa pagdating sa medisina at panggagamot, alam din nilang pumapatay ito ng mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Saksing buhay din ang kanyang nakausap ukol sa husay nito sa lihim na aral. Pagtatapat pa nito na, noong minsan siyang binarang ng kakilala niya, yon ang taong nilapitan niya. Akala nito, susuwayin lang ang taong may gawa ng iniinda niyang karamdaman, pero nang matukoy na ito ng matanda, gamit ang mga espiritual na sandata, kinulong nito ang kaluluwa ng taong may gawa ng sakit niya. Kinabukasan pagbalik niya sa lugar nila, sumalubong sa kanya ang balita
ng agarang pagkamatay ng kanyang kakilala. Dagdag pa nito na nagpapakita lang si Tandang Garam sa kanila kapag nararamdaman itong kailangan nila ng tulong. Kung talagang desperado kang makita si Lolo Garam, sumama ka sa akin. Pero bago tayo pumunta, papaalalahanan na kita. Hindi yun tumatanggap ng tao may kaalaman pagdating sa lihim na karunungan ng kaliwa. Sa oras na may mapansin itong kakaiba sa'yo, pasensyahan na lang. Kinakailangan kitang iwan sa lugar na yon. Nang marinig naman ni Edel ang sinabi nito, wala na rin siyang nagawa kundi ang sumang-ayon. Sa kasagsagan kasi ng kanilang pag-uusap, sadyang hindi niya maipagkakaila ang presensya ng nilalang na papalapit na. Pagpatak naman ng hapon, matyaga naman nilang binaybay ang paanan ng bundok. Habang sila'y naglalakad, wala naman siya noong napansing kakaiba sa paligid. Napakatahimik din ang lugar at pawang mga ligaw na hayop lamang ang iyong maririnig. Subalit, nang mapasok na nila ang isang masukal na parte sa likod ng bundok, napansin niya ang biglaang pagdilim sa lugar na yon. Dahil dito, kinakailangan na nilang gumamit ng sulo. Ayon din sa kanyang kasama, ordinaryo na ang ganoong kaganapan kahit umaga, buhat sa dami ng mga punong nabubuhay dito. Ang kapal at lapad ng kanilang mga dahon ang siyang nagbibigay ng matinding lilim na ultimong sikat ng araw ay hindi na basta-bastang nakakalapat pa sa lupa. Nang marinig naman yun ni Idel, sinubukan naman niyang tanungin ng mamumundok ukol sa dahilan ng paninirahan sa ganoong lugar ni Tandang Garam. Pagbibiro pa niya na baka matandang yun mismo ay isa ring nilalang na nasa panig ng kaliwa. Ngunit pagkasambit niya ng katagang yon, mariin siya nitong pinaalalahanan na wag magsasambit ng mga bagay na hindi niya alam. Bukod sa marami ang nakikinig sa kanila, sensitibo din ang matandang yon pagdating sa mga ganoong usapin. Dahil dito, agad naman siyang humingi ng tawad at tumahimik. Maya-maya pa, pagdating naman nila sa pinakadulong parte nito, may nakita siyang kubo na nakatirik malapit sa malalaking katawan ng puno. Habang pinagmamasdan niya ang lugar na yon, halos hindi naman siya makapaniwala sa kanyang mga nakikita. Alam niya kasi, likas na madilim sa lugar na yon pero hindi pala. Maliban sa mga liwanag na naibibigay ng balat ng puno, marami rin siyang nakikitang mga nakalutang na hayop na nagdadala ng liwanag na may iba't ibang kulay. May mga sulurin at siga na nakapaikot sa kubo, dahilan para makita nila ng mas maliwanag pa sa sikat ng araw ang buong paligid. Paglapit naman nila sa entradang pinto, agad naman yung bumukas, kasabay ng paglabas ng isang matandang may napakagandang hubog ng katawan. Kulukulubot man ang balat, hindi mo talaga akalaing may edad na ito. Pagsilay naman ito sa kanya, agad naman yung umiti, sabay kampay sa kanilang dalawa, hudyat na pinahihintulutan na sila nitong lumapit. Nang masipat naman yun nila Idel, dali-dali naman silang lumapit dito. Pagpasok nila sa loob, laking gulat na lamang niya nang masipat niya ang mga diwatang pamilyar sa kanyang mga mata. Ang isa sa mga nilalang na naroon, ang reyna ng Biringan na si Carolina. Yung dalawa namang babaeng nakaupo sa hapagkainan, nagawa niyang makilala buhat sa daladala nitong punyal at perlas na ginawang kwintas. Kung hindi siya nagkakamali, yung dalawang babaeng yon, prinsesa ng mga kataw. Ang lalaki namang nakikita niyang nagluluto sa kusina, kapansin-pansin ang pagkakaroon nito ng korona, kalakip ng mga kaliskis nito sa katawan. Bagaman wala siyang ideya kung sino ito, naniniwala siyang isa rin yung importanteng nilalang sa mundo ng mga engkanto. Matapos naman niya itong masilayan, agad naman siyang inabisuhan ni Tandang Garam na umupo.
Pagharap naman ito sa kanila, dinalhan sila ni Carolina ng 2 pagkain na kulay puti at itim. Siyempre, dahil sa alam niyang tungkol sa mga nangyayari sa biringan, di niya ito pinansin. Ang kaso lang, nang maunawaan ng matanda ang kanyang naging akto, di naman ito maiwasang tumawa. Huwag kang matakot, Idel. Kaibigan natin yang si Carolina. Isa yan sa mga anak ko. Kaya huwag kang mag-alala. Kumain ka. Punong-puno ng sustansyang bawat pagkaing nakahanda. Huwag ka nang mahiya. Sige na. Dahil sa sinabi ni Tandang Garam, hindi naman siya nag-alangang sumunod. Naniniwala kasi siyang para makuha ang atensyon nito, kinakailangan niya yung pagbigyan sa kahit na anong aspeto. Pagkatapos naman niyang ubusin ang lahat ng mga nakahanda, hindi naman siya nagdalawang isip na ilahad ang kanyang pakay. Ngunit, bago pa man siya makapagsalita, sinabi sa kanya ni Tandang Garam na wala na siyang dapat na ipaliwanag pa dahil bago pa man sila magkita, kilala na siya nito, gayon din sa kung ano ang isinisigaw ng kanyang puso. Nang marinig naman ni Idel ang tungkol sa bagay na yan, dito na siya nag-umpisang makinig. Ayon kay Tandang Garam, isang bunga ng ritual ang nilalang na sumusunod sa kanya. Marahil kaya siya nito sinusundan ay dahil sa kagustuhan nitong maghigante. Kung tamang hinala ni Tandang Garam, ang mga magulang niya ang naging daan para mabuhay ang ganoong uri ng nilalang. Maaaring nagsagawa ang mga ito ng ritual, kapalit ng isang buhay, o hindi naman kaya'y kapalit ng isang sumpa. Naniniwala rin itong hindi ito kayang patayin ng kahit na anong uri ng sandata, maging ng kahit na anong uri ng karunungan. Para naman makumpirma at malaman nila ang lahat ng tungkol dito, inanyayahan siya nitong ipakita ang kanyang mga nagdaang memorya. Pagkalahad naman ng matanda ng mga katagang yon, inutusan nito si Carolina na kunin ang banga na naglalaman ng banal na tubig ng mga kataw. Makalipas pa ang ilang minuto, paglagay naman ito ng reyna ng biringan sa kanilang harapan, agad naman siyang inutusan ng matanda na ilubog doon ang kanyang muka. Dagdag pa nito na lahat ng kanyang mga makikitang hindi kaaya-aya ay hayaan niya lang nang sa gayoy makapasok sila sa memorya ng kanyang mga magulang. Dahil sa sinabi nito, agad naman niya itong isinakatuparan. Paglubog ng kanyang mukha sa banga, napansin niyang parang nagbabalik tanaw ang kanyang kaisipan. Detalyado niyang nakita ang kasalukuyan hanggang sa makarating na sila sa kanyang kabataan. Mula roon, lahat ng masasayang alaala kasama ang kanyang pamilya ay nakita niya. Sa tindi ng emosyong bumalot sa kanyang kaluluwa, hindi na niya naisip pa kung papaano siya nakakahinga ng ganong katagal sa ilalim ng tubig. Makalipas pa ang ilang minuto, nang mawala na ang kanyang mga alaala, dito na pumasok ang nakaraang buhay ng tatay niya. Nakita niya lahat, maging yung pagkamatay ng bunso niyang kapatid. Hindi matanggap ng kanyang mga magulang ang nangyari rito, kaya kumonsulta ito sa lolo ng nanay niya para humingi ng tulong. Sa pamilya ng kanyang mga magulang, tanging ang matandang yun lamang ang nahahanay sa panig ng kaliwa. Dahil dito pinalayas yun sa kanilang lugar at pinatira malayo sa mga ito. Napuntahan niyo ng mga magulang niya at dahil sa pamimilit ng mga ito, nakuha nila ang kanilang pakay. Subalit bago sila umalis sa bahay ng lolo ng nanay niya, meron itong paalala para sa gagawin nila. Ayon dito, nasa sandaling mabigo ang ritual, humanda sila sa nilalang na mabubuhay pagkatapos nito. Nang marinig yon ng kanyang ama, hindi yun nakinig. Simple lang ang sangkap ng ritual na yon. Ang pinakamahirap lang doong makuha ay ang katawan ng batang kaedad lang din ng bunso nila. Hindi naging madali ang pagkuha dito ng kanyang ama
pero kahit papaano nagtagumpay naman ito. Base rin sa mga narinig nilang pag-uusap, palilipatin nila ang kaluluwa ng bawat isa, tapos yung kaluluwa ng batang dinukot ng tatay niya ang sasalo sa kamatayan ng kanyang kapatid. Kapag natapos na ang ganoong proseso, ibabalik nila sa mga orihinal na katawan ang mga kaluluwang kanilang pinagpalit. Pagkatapos nun, ang anak nila ang maliligtas habang ang ipinalit naman nila ang mamamatay. Karumal-dumal kung iisipin, pero nakaya itong gawin ng kanyang mga magulang. Sa loob ng ilang oras ng walang sawang pagdarasal, naging matagumpay ang dalawa. Nang bumalik na sa pagkabuhay ang kapatid niya, itinapon ng tatay niya sa isang malalim na balon ang batang ginamit nito. Sinarado niya rin yun ng maigi, kalakip ng paglagay niya rito ng selyo. Ngunit lingid sa kanyang kaalaman, manganganak pala ng isang nilalang ang bangkay na yon. Sa paglipas ng mga taon, naging masaya ang kanilang pamumuhay hanggang sa bigla na lamang silang ginambala ng nilalang. Nang mapatay na nito ang kanyang mga magulang, kinuha nito ang kanilang mga anyo bilang parusa. Matapos naman nilang masilayan ng lahat ng yan, agad din namang bumalik sa katawan niya ang wisyo niya. Pag-ahon niya sa banga, halos hindi siya makapaniwala sa kanyang mga nakita. Pagsilay naman niya kay Tandang Garam, nasipat niya itong seryoso lang na nakatingin sa kanya. Animoy naghihintay sa kanyang mga sasabihin. Hindi nangunguha ng anyo ang nilalang na yon para mabuhay, Idel. Kaya ito pumapasok sa katawan ng isang tao dahil hinahanap nito ang katawan na minsan niyang pagmamay-ari. Katawan na itinapon ng tatay mo sa ukang yon. Ngayong bulok na ito at wala na halos natitirang laman, magpapatuloy ang paghahanap ng nilalang na yon. Hindi siya makukumbinse na matagal nang wala ang katawang hinahanap niya. Kaya ang ganoong kalagayan ang magbibigay ng matinding problema sa bawat lugar na iyong napupuntahan. Sasabihan na kita, magkaugnay ang buhay ng iyong kapatid at ng nilalang na yan. Gusto mo siyang mapaslang? Dapat maging handa ka rin sa kamatayan ng iyong kapatid. Nang marinig naman ni Idel ang sinabi nito, halos hindi naman siya makapaniwala sa mga katotohanang kanyang nalaman. Bagaman wala itong hawak na ebidensya para patunayan ang ganoong sabi-sabi, naniniwala siyang purong katotohanan ng sinasabi ng matanda. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, di pa rin nabago ang kanyang pagmamalabis na paslangin ito. Dahil dito, hinangaan ni Tandang Garam ang kanyang lakas ng loob at paninindigan. Ayon dito, bibihira lang siyang makatagpo ng ganoong tao, kaya nakahanda siyang mag-abot ng tulong dito. Mariinding inilahad ng matanda, hindi na nila kailangan pang hanapin ang nilalang na yan dahil pagkaraan lamang ng 3 araw, nakapasok na ito sa kanyang lupain. Para walang madamay, mas mainam na doon na lamang nila ito kaharapin. Nang marinig naman ni Idel ang sinabi nito, minabuti naman niyang sumang-ayon. Ganon din na naging pasya ng mamumundok niyang kasama, kaya sa pagdaan pa ng mga araw, meron silang naging katuwang sa paghahanda. Pagpatak naman ng araw na kanilang pinakahinihintay, maaga pa lang nasa labas na sila ng kubo, maiging nagmamasid sa buong paligid. Ilang minuto bago sumapit ang 12:00 ng tanghali, naramdaman ni Tandang Garam ang pagpasok nito sa kakahuyan. Nang hindi na maabot ng sinag ng araw ang lugar kung saan yun naroroon, nagsimula na rin itong magpalit anyo, sabay tahak ng daan patungo sa lugar kung saan niya naaamoy ang kanyang biktima. Maya-maya pa, nang marating na nito ang kinaroroonan nila, bumungad sa kanyang nakakapangilabot na anyo ng nilalang. Sa may parting dibdib nito, naroon ang mukha ng kanyang mga magulang na walang sawang dumadaing.
Hirap na ang mga kaluluwang yon at sa estado ng mga ito, 3 dekada na nila itong pinagtitiisan. Pagkatungal naman ng nilalang, dito na nagsimulang kumilos si Tandang Garam. Nang mapansin naman yun ni Carolina, agad naman yung lumuhod sa tabi nito, sabay abot ng isang ginintoang sundang. Paghawak naman dito ng matanda, kampante naman itong hinarap ang pangahas. Si Idel naman noon, inihanda na rin ang kanyang sarili para naman kahit papaano makatulong sa sandaling kinakailangan na siya nito. Nang mapansin naman ng nilalang ang ginawa nila, hindi naman ito nagdalawang isip na sumugod. Sa mga sandaling yon, para na itong isang mabangis na hayop na walang ibang nais, kundi paslangin ng mga biktimang tumatayo laban sa kanya. Pagsunggab naman ito kay Tandang Garam, buong puwersa naman yung itinulak ng matanda, sabay sambit ng mga usal na nagpatilapon dito. Subalit, kahit malakas ang binitawan nitong atake, hindi pa rin yun sapat para manghina ang nilalang. Pagtayo nito, muli na naman itong sumugod hanggang sa kalaunay napilitan na ring tumulong itong si Idel. Sa kasagsagan ng kanilang pakikipagbunos sa nilalang, kitang-kita niya kung papaano ito paglaruan ng matanda. Dahil sa ginawa nito, mas lalo siyang nabuhayan ng pag-asa na sa mga sandaling yun magagawa na nila itong matalo. Sa pagpapatuloy naman ng pangyayari, marami ng paraan na ginamit ang nilalang na yun sa kanila. Habang nakikipaglaban silang dalawa, nalaman niya na nagagamit din pala nito ang abilidad ng mga kasama niyang nakain ito. Isa yun sa mga nagpahirap sa kanila noon, ngunit hindi pa rin ito umubra sa tangang karga at karunungan ng matandang hiningan niya ng tulong. Isang oras pa ang lumipas. Dahil sa tindi ng puwersang binitawan ng nilalang, unti-unti na nilang naramdaman ang panghihina ng mga atake nito. Kalaunan, nang medyo manawa na si Tandang Garam, paulit-ulit niya na itong tinaga sa iba't ibang parte ng katawan, dahilan para magsilabasan ang mga biktima nitong kanyang naangkin. Akala ni Idel, yun ang magiging katapusan ng nilalang na yon. Pero sa hindi inaasahang pangyayari, nakadakip ito ng isang tikbalang na may mataas na uri. Sapilitang pumasok doon ng nilalang. At nung nagkaisa na ito sa katawan ng tikbalang, agad yung tumakbo papalayo. Paglaho naman ito sa kanilang paningin, napabuntong hininga na lamang si Tandang Garam habang iniisip ang kanyang mga naging pagkakamali. Anya, hindi niya sukat inakala na nasa humigit 500 katawan na pala ang pagmamay-ari ng nilalang na yon. Marahil ay yun din ang naging rason kung bakit napakahirap nitong talunin kahit gumagamit na ang matanda ng isang malakas na uri ng sandata. Para naman matapos ang problema nila, hindi na sila nagsayang pa ng oras na hanapin ito sa malalapit na kagubatan. Alam kasi nilang nagtatago yon para muling magpalakas. Dahil dito, hindi na ninais pa ng matanda na pumabor dito ang pagkakataon. Maya-maya pa, pagtahak naman nila ng daan, maigi naman nilang sinundan ang amoy nito. Ang kaso lang, habang papalapit sila sa nilalang, napansin nilang ang tinatahak nila noong daan ay patungong baryo. Nang mapansin naman ito ni Tandang Garam, napabuntong hininga na lamang yon habang nag-iisip ng panibagong plano. Alam kasi nitong di nila basta-bastang makukuha ang nilalang, lalo na kung ang ginamit nitong anyo ay isa sa mga taga roon. Para naman makapagpahinga habang naghihintay, nagdesisyon silang bumisita sa bahay ng kasama nila. Ang problema lang, nung medyo malapit na sila sa tahanan, sinalubong sila ng nilalang gamit ang anyo ng asawa nito. Habang nakatingin yun sa kanila, palabas-labas pa ito ng dila na parabang nang uudyok. Pagsilay naman ito sa kanya, muli niyang narinig ang kakaibang boses nito
na parang pinaghalo-halong tinig ng binatilyo at matatanda. Naubos ko na ang lahat ng mga kasama mo, Idel. Ikaw na lang ang natitira. Bakit hindi ka pa sumama sa amin? Hindi mo ba alam? Mas masaya sa mundo na ako mismo ang lumikha. Lahat ng hindi mo pa nararanasan, makakamit mo sa mundong yun. Habang buhay kang magiging masaya sa piling ng iyong pamilya. Nang marinig naman ni Idel ang sinabi nito, hindi naman siya nagdalawang isip na yon ay murahin. Pagkakuha naman niya ng lakas ng loob para magsalita, inilahad niya rito na hindi na ito magtatagal sa mundo. Pagkarinig naman ng nilalang sa kanyang sinabi, agad naman yung lumapit sa kanila, sabay abot ng kamay ng kanyang asawa. Ngunit, nang medyo nadadala na nito ang kasama nilang mamumundok, doon na siya napilitang sapakin ng nilalang na yon. Sa sobrang lakas ng kanyang pagkakasuntok, natanggal ang iilan sa mga ngipin nito, kalakip ng walang humpay na pagtulo ng dugo nito sa ilong. Dahil sa pangyayaring yon, agad namang napukaw ang atensyon ng mga taga roon. Nang magkumpulan na ito sa kinaroroonan ng nilalang, agad naman niyang sinubukang magpaliwanag, subalit hindi na ito umubra. Kalaunan, nang medyo tumaas na ang tensyon, napilitan namang gumamit si Tandang Garam ng mahika. Yon ang naging daan para makaalis sila sa sitwasyong hindi nila inaasahan. Paglabas naman nila ng baryo, kitang-kita naman niya ang panlulumo ng kanyang kasama. Kahit nakita na ito ng sarili nitong mga mata, sadyang hindi pa rin ito makapaniwala na maging ang asawa niya ay nabiktima. Mahirap man yung tanggapin, sadyang wala na rin yung magagawa kundi harapin ang realidad. Kinagabihan, nang medyo nahimasmasan na ito, muli silang nagbuo ng plano. Si Tandang Garam noon, walang ibang ginawa buong maghapon kundi pagmasdan ng kabuuan ng baryo. Pagtalikod naman ng araw, inaasahan na nilang marami ng nabiktima ang nilalang sa lugar. Naniniwala kasi silang kailangan itong gawin ng nilalang dahil sa dami ng nawala rito. Pagsapit naman ng 7:00 ng gabi, nang mapansin nilang isa-isa nang nagsarado ang mga tahanan, nagsimula na rin silang kumilos. Habang papalapit sila ng baryo, naging mapagmasid sila sa mga taong maaaring nasa labas pa. Inaasahan kasi nilang kilala na sila ng mga ito dahil sa ginawa ni Idel noong umaga. Maya-maya pa, nang makapasok na sila sa lugar na yon, pawang mga lasinggero lang naman ang kanilang nadaanan sa kalye. Di naman sila pinapansin ng mga ito, gawa ng abalang-abala yon sa pagsasaya. Paglagpas naman nila sa mga taong yon, direkta nilang pinuntahan ang bahay nung mamumundok. Nang marating na nila ito, doon tumambad sa kanila ang bahay nitong walang katao-tao. Naabutan din nilang nakabukas ang mga bintana at pinto, indikasyon na kaninang umaga pa walang tao sa lugar na yon. Pagpasok naman nila sa loob, napahagulgul na lamang ang kanilang kasama dahil sa mga nadatnan niya. Akala ni Idel ayos lang ito, pero pagsilay naman ito sa kanya, bigla naman yung humugot ng sundang. Pagtitigan nilang dalawa, buong puwersa naman yung sumugod sa kanya, kasabay ng walang habas nitong pananaga. Pag-ilag naman ni Idel sa ginawa nito, agad naman siyang lumabas ng bahay para dumistansya roon ng bahagya. Mabuti na lang, kasama nila si Tandang Garam, kaya agad nitong natuldukan ng mga pangyayari. Makinig ka, kaibigan. Kahit magalit ka kay Idel, wala na tayong magagawa para maibalik ang buhay ng iyong pamilya. Katulad mo lang din siyang biktima. Kaya kung anong sakit na nararanasan mo, danas na rin niya. Hindi tayo ngayon ang magkalaban.
Ang kalaban natin ang totoong demonyong may sala ng lahat ng ito. Itago mo na muna ang galit mo. Mamaya pag nahanap na natin siya, tsaka mo ilabas ang lahat ng yan. Kasabay ng pagwika ng matanda ay ang pagsambit naman ito ng mga kataga na nagpakalma sa kasama nila. Dahil dito, sa halip na pagtangkaan pa nito ang kanyang buhay, napalupasay na lamang yun sa sahig habang humahagulgol sa pag-iyak. Sa halip di nakausapin nila ang taong yon, minabuti naman nilang bigyan ito ng pagkakataon para makapag-isip ng tamang desisyon. Isang oras pa ang lumipas, sa kasagsagan ng kanilang paghahanap sa nilalang, muli itong lumapit sa kanila. Nang magpang-abot naman sila ng paningin, agad naman yung humingi ng tawad. Tinanggap naman yun ni Idel, lalo pat alam din niya na isa siya sa mga dahilan kung bakit nasira ang buhay nito. Matapos naman nilang mag-usap at magkapatawaran, agad naman silang niyaya ni Tandang Garam na bumalik na ng baryo at nararamdaman na kasi nito ang presensya ng nilalang, kaya alam nito kung saan sila tutungo. Lumipas pa ang ilang minuto. Pagdating naman nila sa sentro, doon na nila nasilayan ang pagpasok ng nilalang sa isang batang nasa edad 15 anyos. Habang pinagmamasdan nila ito, gulat na gulat naman siya, gawa ng napakadali na lamang para rito ang makapasok sa katawan ng kanyang mga biktima. Katunayan, kahit sinubukan pa yung pigilan ni Tandang Garam, di na rin yung nagawa ng matanda. Nataon kasi noong nakapasok na ang dalawang binti nito, kaya nung masipat nito ang kanilang grupo, nagmamadali naman itong pumasok sa loob ng katawan. Pagsugod naman ng matanda, tuluyan na rin itong nakontrol ang bata hanggang sa makapagpalit na yon ng wangis. Sa mga sandaling yon, ang ginamit nitong anyo, walang iba kundi ang itsura at katauhan ng maestro niyang pinakamalapit sa kanya. Pagsilay naman ng nilalang sa nanlulumo niyang muka, hindi naman ito maiwasang mapangisi habang nagsasambit ng mga engkantasyon. Maya-maya pa, pag-ihip naman ito ng usal sa langit, agad naman nilang nakita ang napakaraming sibat ni Atardar na mabilis na bumubulusok patungo sa kinaroroonan nila. Mabuti na lang na kaya yung masalag ng matanda gamit ang harang na nilikha ng mutya ng talon. Matapos nun, agad naman itong umihip sa hangin ng mga pangselyo, dahilan para ilagan ito ng nilalang. Paglayo naman ito sa kanila ng bahagya, agad naman yung sinugod ni Tandang Garam hanggang sa magpang-abot na silang dalawa. Ang problema, dahil sa kakayahan nitong gumaya ng abilidad ng kanan, tila bang naging magkapantay lang ang abilidad nito at ng matanda. Nang mapansin naman yun ni Idel, hindi naman siya nagdalawang isip na sumugod, ganon din ang kanyang kasama. Pilit nilang pinagtulungan ng nilalang na yon, at kahit anong gawin nito, hindi na nila ito binigyan pa ng pagkakataon para makalayo. Sa pagpapatuloy ng ganoong pangyayari, pilit namang sinalag ng nilalang ang kanilang pag-atake, hanggang sa kalaunay unti-unti na itong nalagasan ng mga kaluluwa at katawan. Dahil dito, tinuloy-tuloy nila ang kanilang ginawa hanggang sa napilitan na ang nilalang na yon na muling gamitin ang anyo ng kasama niya. Pagsalita naman ito, sinubayan niya yon ng mga engkantasyon, dahilan para mahulog sa kanyang mga kamayang taong yon. Matapos naman itong maisakatuparan ng nilalang, dito na nagsimulang umatake sa kanya yung mamumundok na kanyang kasama. Noong una, pinilit niyang huwag pansinin ang taong yon, pero sa katagalan napilitan na rin siyang kaharapin ito. Kung hindi niya kasi lalabanan ng lalaki, may posibilidad na mapaslang siya nito. Ayon kay Idel, na habang nakikipaglaban siya sa taong yon, hindi niya maiwasang magbalik tanaw sa kanyang mga gamit. Kung sana, tangan niya pa ang salakot, maging ang sandatang gawa sa itim na kristal, hindi na sana sila aabot sa ganoong pangyayari. Ngunit sa kabila ng kanyang mga pagsisisi
Alam niyang kahit dumaing siya ng tulong sa itaas, hindi na niya maibabalik ang mga nawala niyang gamit. Sa halip di na mag-isip ng kung ano-ano, pinili na lamang niyang kaharapin ng banta sa buhay niya. Pagkaraan pa ng ilang minutong pagbubuno, ramdam niya ang kagustuhan ng taong yon na patayin siya. Sa katagalan, nagdesisyon na rin itong si Idel na seryosohin ang laban. Gamit ang kanyang mga karanasan sa pagsasanay, madali niyang nabasa ang galaw nito hanggang sa makitaan niya na yon ng butas. Sa kanilang pagbubuno, pinagsumikapan niyang gisingin ng taong yon, pero walang naging pagbabago sa mga kilos nito. Maya-maya pa, pagsigaw naman ng nilalang nakaharap ni Tandang Garam, dito na siya nagdesisyong tagain ng lalaki sa may bandang bewang. Pagsugod na pagsugod nito, agad naman niya yung sinalubong, sabay unday ng saksak sa kaliwang bewang hanggang sa mailabas na niya ang talim ng hawak niyang tabak sa pamamagitan ng pagwakwak sa tiyan nito. Dahil sa pangyayari, agad namang lumabas ang bituka ng lalaki kasabay ng paghandusay nito sa lupa. Segundo lang ang lumipas, naligo na ito sa sarili nitong dugo. Di na rin yun nakapagsalita pa, buhat sa tinamo nitong pinsala sa katawan. Pagbaling naman ang kanyang paningin sa kinaroroonan nila Tandang Garam, napansin niyang antikbalang na ang kalaban nito. Bagaman matagal ang pinagsamahan ng matanda at ng nilalang, hindi yun naging sapat para hayaan niya itong manalo. Kalaunan, nang mapansin na nito ang panghihina ng nilalang, yun na ang naging hudyat sa kanya para tawagin ang makapangyarihang nilalang na naninirahan sa mundo ng mga engkanto. Paglitaw naman ni Carolina kasama ng mga maharlikang kataw, bigla namang lumiwanag ang lupa na kinatatayuan ng nilalang, dahilan para hindi na ito makakilos pa. Subalit sa kabila nito, nagpupumilit pa rin yung magpumiglas hanggang sa tuluyan na itong manghina. Nang mapansin nilang wala na itong kakayahang lumaban, dito na nila sinimula ng mga ritual para maikalas sa katawan nito ang lahat ng katawan at kaluluwa na kanyang nakain sa loob ng mahabang panahon. Ayon kay Idel, dahil sa hindi basta-basta ang ritual na inihanda nito, inabot pa sila ng ilang oras bago ito maisakatuparan. Lahat ng kanilang naging paghahanda, ginugol nila sa paglipat sa nilalang sa gubat, paglikha ng ukang mapaglilibingan at pagkuha ng mga hayop na iaalay. Matapos nun, doon na sinimula ni Tandang Garam ang mga engkantasyon. Sa bawat salitang binibigkas nito, rinig na rinig nila ang walang sawang pag-atungal ng nilalang. Maya-maya pa, nagsimula na ring mamuo ang dugo sa kalamnan nito hanggang sa may mga umusli ng ulo sa iba't ibang bahagi ng katawan nito. Bawat isa sa mga ulong yan, walang patid na sumisigaw na parabang humihingi ng tulong. Dahan-dahan din yung lumalabas sa katawan ng nilalang hanggang sa tuluyan na rin sila roong makawala. Subalit, pag-alis ng mga ito sa katawan ng kanilang pinagkulungan, agad din naman silang nawala ng buhay. Nang masipat naman ni Idel ang ganoong pangyayari, dito niya na napagtanto na yun na ang katapusan ng nilalang na nagbigay ng matinding pagsubok sa kanya. Sa loob ng ilang oras na walang patid na pagdarasal ng matanda, kitang-kita niya ang matinding paghihirap nito. Sa bawat sigaw din ito, hinahaluan niyo ng iba't ibang mga boses na pawang pagmamay-ari ng mga taong minsan itong nabiktima. Ilang minuto pa ang lumipas, umabot sa 12 katawanang nailabas nila. Bawat isa sa mga katawang yon, wala na ring mga balat at halos hindi na makilala. Dahil dito, sa halip na pagtuunan pa nila yon ng pansin, minabuti na lamang nilang pagpahingahin ito. Kasama ang matipunong engkanto, walang pagod nilang inilagay ang mga bangkay sa isang malaking ukang kanilang ginawa. Duman pa ang ilang oras, unti-unti na rin nilang napansin
ang tila bang pagliit ng nilalang. Kung dati lumagpas yun sa 5 talampakan, ngayon parang kasing taas na lamang ito ni Idel. Ayon kay Tandang Garam, marahil kaya bumaba ng husto ang nilalang ay dahil sa nawala na sa katawan nito ang mga taong nagsisilbi nitong lakas at kapangyarihan. Alam din nilang malapit na nila itong maubos buhat sa matinding panghihina ng katawan nito. Kung nung simula, pilit pa yung nagpupumiglas, noong daan-daan na ang kanilang nakuha, nakalupasay na lamang yun sa lupa. Hindi na rin ito gaanong sumisigaw, animoy tinatanggap na nito ang tadhana ng kanyang buhay. Maya-maya pa, nang isang katawan na lamang ang natira sa loob ng nilalang, dito bumungad sa kanya ang wangis ng kanyang bunsong kapatid. Bagaman purong laman lang ito, nasisiguro niyang kapatid niya ang huling katawan na tinatangan ng nilalang. Nang mapansin naman ng matanda ang kanyang pagkagulat sa kanyang mga nakita, mariin siya nitong inabisuhan na maging handa sa lahat ng pwedeng mangyari. Humingi na rin yun sa kanya ng tawad dahil kahit gustuhin man itong buhayin ng bunso nila, alam nitong masyado na yung imposible. Pasensya ka na, Idel. Pero minsan kailangan talaga nating gumawa ng mga desisyon para sa ikabubuti ng lahat. Alam kong inosente ang kapatid mo, pero marami nang naperwisyo ang nilalang na ito. Mahirap paglaruan ng tadhana, Idel. Tingnan mo na lang kung ano naging bunga sa padalos-dalos ng iyong mga magulang. Nakatadhang mamatay ng maaga ang iyong kapatid, kaya sana tanggapin natin ito ng walang sama ng loob. Bahalang araw, magkikita-kita rin naman tayo sa kabilang buhay. Dahil sa sinabi ng matanda, tumangulang naman siya habang dahan-dahang tumatalikod. Pagramdam niyang tumarak na sa katawan ng nilalang ang punyal nito, napahinga na lamang siya ng malalim habang pinipigilan ng kanyang pag-iyak. Kahit ang pakiramdam niya ay parang guguho ang kanyang mundo, tinatagan niya ang kanyang sarili upang makapag-isip siya ng tama. Pinili na rin niya noong dumistansya malayo sa matanda upang makapagnilay ng mag-isa. Nang mailibing na nito ang lahat ng mga biktima, niyaya naman siya nitong bumalik ng gubat. Pinaunlakan naman yun ni Idel, ngunit pagkaraan ng ilang araw, minabuti na rin niyang umuwi para makaabot sa libing ng kanyang kapatid. Pagdating niya noon sa bahay ng kanyang tiyahin, hindi nga siya nagkamali sa inaasahan niya. Gustong-gusto niya mang sabihin ang totoong dahilan ng pagkamatay nito. Nagdesisyon siyang manahimik na lang. Alam niya kasing para yun sa ikakapanatag ng lahat ng taong nagmamahal sa kanila. Lumipas pa ang mga taon. Hindi na siya sumubok na bumalik sa larangan ng lihim na karunungan. Bagaman maraming pinagdaanan, pinilit niyang ituwid ang kanyang buhay hanggang sa magkaroon na siya ng trabaho at pamilya. Mula noon, naging masaya na rin sa buhay si Idel. Marami man ang nakakalungkot na nakaraan, pinagsumikapan niyang bigyan ng magandang buhay ang kanyang pamilya upang hindi na ito maranasan ng kanyang mga supling. Awa naman ng Diyos, nagkatotoo ang kanyang mga hiling. Pagpatak ng taong 2000, lumipat na sila ng tirahan sa bayan. Ginawa nila ito upang makapag-aral ng mabuti ang 7 nilang anak. Ngayong pangkasalukuyan pinuno, mga matagumpay na sa buhay ang mga anak ni Idel. Kahit nga siya hindi makapaniwala na sa kabila ng mga pinagdaanan niya, magiging ganun kasaya ang buhay niya. Pero alam niyo ba, na kahit marami ng magagandang nangyari sa kanya, sadyang hindi niya pa rin makakalimutan ang bunga na ginawa ng mga magulang niya na ipinagbabawal na ritual. Mabuti na lang, merong tumulong sa kanya na napakalakas na manggagamot na kinikilala bilang Ama ng Reyna ng Biringan.
na si Tandang Garam. Okay. Shoutout ko muna yung mga bago kong warrior members na sina Cheryl Baucolt at si Lovely Cabezon Fish. At maraming salamat rin sa nag-renew ng badge na si Bicolano TV. Okay, masasabi ko sa kwento na to, sobrang bangis. Alam nyo, hindi pumasok sa utak ko na meron palang tatay yung reyna ng mga Biringan na si Carolina. Kasi alam ko, kilala nyo na yan. Nakwento ko na yan dito search nyo. Reyna ng Biringan, lalabas yan dyan. Pero ako hindi ako 100% na sigurado na ito talaga yung tatay niya. Pero baka kaibigan lang to ni Carolina, tapos tipong tatay-tatayan lang. Pero hindi purong tatay na dito talaga nagmula si Carolina. Kasi alam naman nating lahat, sobrang lakas tsaka makapangyarihang engkanto to si Carolina. Hindi naman niya magiging reyna ng Biringan nang walang dahilan eh. 'Di ba? So yun lang yung tingin ko rito, baka siguro dito nakaramdam ng comfort bilang tatay etong si Carolina dito kay Tandang Garam. 'Di ba? Kasi siguro yung trato dito ni Tandang Garam anak-anakan niya, kaya niya nabanggit din dito sa bida natin na si Carolina nga anak niya, kaya wag siyang matakot doon. Yun lang yung tingin ko sa part na yun. Pero yung ipinagbabawal na ritual na ginawa ng mga magulang neto, talaga namang sobrang may kapalit yun. Diba? Alam naman nating lahat na kapag gumawa ka ng ipinagbabawal na ritual sa kaliwa, tapos kinakailangan pa ng buhay, automatic may balik yan sa inyo. Kita ninyo, hindi ina-expect ng mga magulang ni Idel na manganganak ng panibagong nilalang. Yung pinatay nilang kung sino man yung pinalit nila dun sa bunso nila para lang mabuhay. Ending, sobrang lakas. Walang pwedeng pumatay dun. Walang pwedeng makasugat. Buti na lang, nandito to si Tandang Garam. Paano kung wala to? Diba? Paano kung wala yung mga kaibigan niya na nagmula pa sa ibang dimensyon? Malamang hindi nila makokontrol to. Automatic, ubus sila dun. Diba? Yung lang nakita ko sa buong kwento. Pero ako, sobra ako naging interesante sa buhay ni Tandang Garam eh. Kung paano niya nalikom yun, kung paano niya nabuo yung ganong pamilya ng malalakas na engkanto. Isipin niyo meron pa ron sa kusina na nakakorona. Hindi na nga nabanggit kung sino eh. Tapos yung malalakas na uri pa ng kataw, andun din. So, paano nangyari yun? Lolo Ruben, ikaw ba yan? Pwedeng ganun di ba? Pero hindi, ibang pagkatao to si Tandang Garam. Masasabi ko sa kwento, sobrang ganda. Pero ako, hinihintay ko yung backstory ni Tandang Garam. Kung meron lang Pero kung wala, ayos lang din. Kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat. Gandang umaga, gabi, o kung nasan man kayo. Meron tayong iaalok sa inyo na bago. Alam nyo, kung meron na kayo nito, Gumamela Celis, 10 Elements, tapos yung mga dignum natin na medalyon, San Benito. Sobrang gandang i-partner nito, lalo na kapag magdadasal kayo. Ano ba to? Ito yung tinatawag namin bago ngayon na insenso ni Pinuno. Ito yung packaging niya. Siya. At ito yung pinaka mismong insenso. Yan. Tapos kung mapapansin ninyo, dyan sa YouTube channel ko, sa Ang Pinuno, meron shorts dyan na tungkol dun sa kamay ni Jesus, dun sa Bicol. Dito ko kinuha yung concept nun. Nakalagay siya rito sa golden pouch natin. Ito siya. Yan ang ganda. Yan diba? Kuwang-kuha niya. Yung nasa kuweba, nung napasukan namin. Yung kuweba na yun, yung kamay ni Jesus doon, tuwing mahal na araw, kinukwento nung tour guide namin na maraming albularyong pumupunta ron para magpabendisyon ng mga karga nila o kumuha ng mutya. Doon ko nakuha yung concept na yan, di ba? Ang ganda. Ano ba silbi nito? Ito yan. Kapag magdadasal kayo, pinakamagandang araw, Tuesday, Wednesday, Saturday, tsaka Friday. Pinakamagandang oras, kayo na bahala. Pero pinaka-the best para sa akin talaga, alas 6. Kahit sino naman sa inyo siguro alam na yan. Lalo na yung mga talagang nagpa-practice, yung mga talagang nagdarasal para sa lihim na aral. Alas 6 talaga yan. Ito yung pinaka-insenso natin. Yan siya. So kahit nasa loob kayo ng bahay, kahit nasa opisina kayo, pwede nyo sindihan to. Kasi ito nyo siya lalagay. Yan.
Tayo nyo ganyan. Check nyo. Habang nakasindihan, sabayan nyo na ng dasal. Lalo na nga yung sinasabi ko kanina, yung may mga gumamela sa Elis, to, saktong-sakto yan, to yung pinapakain nyo to ng dasal. Sabayan nyo yung pagsindi ng insenso. Kahit hindi naman araw-araw, kung kailan lang yung libre nyong oras, o yung magandang araw para sa inyo, the best siyang i-partner, lalo na sa mga karga niya yan. Tsaka yung mga kumuha rin sa amin ng Mutchano, pwedeng nyong i-partner yan. Bango. Yan. Tsaka kahit wala kayong orasyon, kahit wala kayong dasal, wala kayong kailangan dasalan, sindi lang kayo sa bahay niyo nito. Araw-araw kahit alas 6. Lalo na kung yung bahay ninyo may mabigat na problema, puro negative energy, sobrang ganda nito, pampataboy. Yan, sakto yan. Magtataboy tayo ng mga negative energy rito sa kwarto. Ayan, kaya kung interesado kayo, yung link neto nasa baba lang ng video na to, tsaka yung ibang link nasa description ko lang. Makikita nyo yan. Click nyo lang yun. Yan, makakabili na kayo yan. 20 pieces nga pala to. Kaya sobrang tagal nyo itong gagamitin. Lalo na kung once a week lang kayo magdadasal. Basta depende talaga sa paggamit ninyo. Yun lang. Salamat.